Welcome back to my channel. Andito po tayo ngayon sa may Green Hills. Kasi magpapagawa ako ng cellphone. Pero syempre maghahanap tayo ng mapu-food trip natin ngayon. Theater Mall nga pala tong area na to. Tapos yan. May mga kainan, Frankie's oh. Keso breakfast ang hanap natin. Dito yung mga Tianggian area. Diyan guys yung promenade. Tapos Gloria Maris, Kamameshi ha. Ito may McDonald's tsaka Krispy Kreme. Pwede tayong kumain ng breakfast dito sa may McDo. Ayan. Kapit siya sa may parking 4. May katabing Max, may Tim Hortons, Army Navy, tsaka marami pang iba banda ron. May peri-peri pa doon, Subway dito, at marami pang ibang kainan. Guys, sobrang dami ng kainan dito, pero sobrang konti ng budget ko. Kaya ako pwedeng kumain. Siguro sa McDonald's na lang. Dito na tayo sa area na to. Mga kainan. Alright. Early grind sila kuya. Makalog kaya ito sa video? Sana hindi. Wala akong dalang gimbal or anything. Cellphone lang gamit ko ngayon pang video guys. But I think medyo stable naman siya. So guys, ang daming tao sa may McDonald's pala. So, I have decided again na lumipat. E final na to, mag Tim Hortons na lang tayo. Kasi mura yung kape doon. Well, mas mura sa may McDo. Pero compare natin sa Coffee Bean at Starbucks, yung Tim Hortons ay mas mura. At mas okay naman yung iced coffee nila, yung basic iced coffee. So, dito tayo sa may Tim Hortons. Let's go. Iced coffee lang po. Ano size, large? Large na po. Flavor sir, pwede mo siya na flavor. Ano lang siya? Pag iced coffee, yun po yung black lang, no? Black lang po yan. Black lang, no cream. Panaw cream. So, web-based po. Mas sweetener, gano'n. Wala. Pin natin. Large. And ayan. So, try natin yung honey glaze. Mas masarap yung sa Krispy Kreme. So guys, dito lang muna ako hanggang mamaya. Pag nagbukas na yung mall, hanap tayo ng pang lunch natin. Food trip natin mamaya lunch. Pero pinaka main goal natin dito, syempre, is mapagawa natin tong S8. Ito yung S8 niya. Hindi pa ito. Habang naghihintay, mag-ML lang muna ako ha. Balikan ko kayo mamaya. So guys, tapos na akong mag-breakfast. Open na rin yung mall. Ayan, open na yung mall. So, papasok na tayo at maghanap na tayo pang ano natin. Dito na tayo sa area ng mga cellphone. Ayan, mga pagawaan ng cellphone dito. So, maghahanap tayo dito. 3 hours later. Hi guys, so yung update ng yung screen ng S8 ay napaayos ko na. Actually, hindi naman siya todong ayos kasi meron pa ring LCD burn yung pinalit kasi mas mura. Ang brand nyo na ipapalit sana ay 6,500. Parang cellphone na din. Ang second hand na binibenta ngayon na S8 is 8,000 pesos. So, may in-offer sa akin 4,000 na lang. 4,000 na lang daw. Tapos
Medyo merong LCD burn. So, ito siya, tignan nyo. So, ayan siya. Cellphone to ni mama, ah. So, gumagana naman yung fingerprint. O, ayan, oh. Si ano yan? Si Taeyong, si V. So, yan ang ano. Yan ang ano niya. Okay naman siya. Ayan, ayan, oh. Medyo may bakat, oh. So, kahit hindi naman yun ang nakasulat, may bakat siya. So, pero okay pa rin. At least, so, hindi na nag-flicker yung ano. Pwede natin siyang gamitin. Yung output naman na ito, malinaw pa rin. Bilang SH siya. So, yun, nilagyan siya ng pandikit sa likod eh. Patutuyuin na lang muna. Okay. Time check guys, alas 2 na, 2 o'clock ng hapon at hindi pa rin tayo kumakain. So, maghahanap muna tayo ng pwedeng kainan. So, may mga kainan din dito. Bubbles Farm, Casa Dasa Specials, mga patdog, pusa, ayaw tumingin na. Leching tea house. So, cash payment lang daw sila. Wala silang credit card or GCash payment. Sayang, masarap sana yun. Parang naamoy ko palang masarap ni. Hanap tayo ng iba pang pwedeng kainan dito. Let's go! Sa Big Boys Toy Store. Big Boys Toy Store. Gaganda, oh. Darth Vader. Angas. Oh. Oh. Boom, Toby. So maraming kainan dun sa area na yon, guys. So gutom na ako. Time check 2:30 na. Di pa rin ako nakahanap ng kakainan. So tara, subukan lang natin tumingin dito kung anong pwedeng kainan. Maganda yung view na dito, oh. Nakikita nyo dyan, shopping area. O, diba? Dito. Ayan. Theater Mall. Tignan natin ang pricing ng Hokkaido. So, ganyan pala pricing niya. Na ako ng kakainan. Dito tayo sa may Paido Ramen, Santoka. Tignan natin yung menu. Kaya tayo best seller nila. Ramen. Karamiso Ramen. Best seller, tikman natin. Must try. Okay. Regular lang siya. Diba? Ito na lang. Ito na yung order natin. Oh, malaki siya. Karamiso Ramen. Tama ba? And egg.
Sarap. Ito natin yung pork. Ito ang subukan natin. Yung so, masasabi ko doon sa may Hokkaido Santoka Ramen is okay naman siya. Okay naman. Yung Santoka, yung Hokkaido Santoka is part siya ng promenade, pero malapit siya doon sa bridge papunta sa may Theater Mall. So yung bridge doon, pagtawid nyo, andun na yung Santoka Ramen. Yung Hokkaido Santoka, mali, Hokkaido Ramen Santoka. So yun. So ngayon, uuwi na tayo. So nagpark tayo rito, malapit lang din. Guys, tapos na yung lakad natin for today. Paggawa na ako ng cellphone, which is yung talagang main goal ko. Hindi yung food trip natin para sa vlog na to. Maraming salamat guys sa pagsama sa akin. So like, share, and subscribe. Tandaan nyo ulit ha, like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, always propagate good vibes!